Sa video footage na ito nitong August 23 makikita ang kumpulan ng mga taong nakaputing t-shirt. Sila'y pawang mga manggagawa sa loob ng Freeport area of Bataan na nagkukumahog makapasok sa gate upang magbalik trabaho. Nang matapos kasi ang implementasyon ng ECQ sa Bataan, pinayagan ng muli na makapasok sa trabaho ang 50% ng manpower ng mga kumpanya. Ibig sabihin back to work na ang 20,242 FAB employees na pansamantalang nawalan ng trabaho sa loob ng 2 linggo. Base sa AFAB Memorandum Circular 21-015, kinakailangan na may working pass at kabilang sa aprobadong listahan ng kumpanya ang mga papasok sa loob ng Freeport. Ayon sa pahayag ng alyansa ng mga manggagawa ng Bataan, ang kawalan umano ng koordinasyon ng mga kumpanya sa pamunuan ng FAB ang punot dulo ng problema. Suwestyon nila dapat ay matuto na ang Freeport management sa mga nakaraang pangyayari kung saan ang mass gathering ang naging sanhi ng COVID transmission sa lugar. Depensa naman ng Authority of Freeport Area of Bataan, may mga kumpanya umanong huli nang nagpasa ng listahan ng mga empleyadong pinahihintulutang pumasok. Gumugulong naman na ang investigasyon ng AFAB sa mga kumpanyang hindi sumunod sa guidelines ng pagbabalik trabaho. Posible rin na kanselahin ang permit ng kumpanyang napatunayang lumabag sa itinakdang balik trabaho protocols. Rainiel Pawid, SEAL TV News.